Sagudayan nga ti surat. Di ba kasaritaan ni Elena nga napoluan kinaimbag. Dear Manong Nemi. Manong Nemi agbuybuyak iti telebisyon ken pasaray lukatak di radyo. Nakapigpigsa Manong Nemi ti bagyo nga ng dalapos ti amyanan nga Luzon. Sadyay ti lugar mi. Dito'y Manila nagtrabaho ak Manong Nemi tadas asikaswork dito'y nga negosyo. Ininto tada papa kini mama ti katulong mi ken ti kadwa ni papa nga pan naka-driver na ken kastameten nga kadwa nga mang-manage ti negosyo ijay lugar mi nga ni Gilbert ket sadyay ti pagnaidanda ti tamyanan. Tinaramid ko Manong Nemi kinasaritak na assistant ko. Agbihayak ang pamihanan. Sikapin lang makampo dito opisina ken ti negosyo. Inagsarong karanta mo kini papa ken iti kalugar mi. Kumusta ti lugar yo, ma'am? Kumusta ti namsaakan ti napigsa nga bagyo ti Northern Luzon? Iti lugar mi at casualty natay nga tao. Layano to ating wen natadahil narba nga balay ken nagiti natadahil nga mula. Gramo mata nagiti infrastruktura ti gobyerno. Kaso nagpaot mo sa diyo, ma'am. Depende no kasunod sitwasyon. Kanganayan kami nararamidan mi dato kini papa. Ti agited kadagiti relief goods. Ti tumulong kadagiti nasken nga matulungan. Tapi ma'am, basit kaditi calamity fund nga gapoy ti gobyerno. No digiti biktima ti bagyo ket mangnamnama dalang kadagiti calamity fund nga pondo ti gobyerno. Amumeten. Mapolitika. Ikandalang na si kayat dang ikan. Saan dagiti saan? Kasta ka di. Iso nga, at naman dagiti NGOs nga sumuportar nga mangnayon nga mangtaditulong ka dagiti biktima. Kasta man tiraramid dami kini papa. Apa nga ni papang mulang ti kadwa, ma'am? Haman yung kadwa ni mamang mo? No papa ko na ako nakit may ramon ni mama. Yung sa bagay, ang kinamraman ni mo, kapot tsaka mo, ugali na ti, kasla di na kayo ti tumulong. Handa nga padpada kini papa. Hag nga maipada ni mama kada kami, nga managtulong. Ano ti may sa kada kang runang nga rason nga agbakasyon ka, ma'am, malaksid ti yung kay tutulong ka na kiti biktima. Anya ba ti may isang rason? Uwan, ma'am. Tapno masarong karam mo yung boyfriend mo? Awan pa yung boyfriend ko. Awan pa sinong bata ka lagi agar-arim nito. Ma'am, kaslawan pag mga makinobyo. Santa na pagsaritaan dahil may assistant. Kaya? Agrubata, kalpasan na agpamyan na. Ag-commute ka? Abi ko mag-commute akit kakaiso nga dalugan ko. Awang kasi nublat mong mag-drive. Saan nag-drive, agbiyahe itrabi. Aldaw ti pa ng biyahe. Ididalan kong agpamyanan Manong Nemi. Adamat madlamumet digitay asadag iti Northern Luzon, Manong Nemi, nga pakakitaam nga adda kapuwanan tinapigsa nga bagyo. Adda probinsya Manong Nemi nga nagpigsaan na. Ay sa iti probinsya mi Manong. Adda nga itan teraramidan da papakin ni mama. Tawagan mga kiti ni papa. Nakunak tinakam ko. Hello, pa. On the way ako nga gawid. Inyo naklatan niya. Sumarunong kan tulatan. Nakarado nga barangay.
Sino nga ti kadwang? Kadwang ni Gilbert, isa ti driver ko, assistant ko, ken ni mamang mo. Ken sa bali man lahat talaga tayo, inala tayo nga gibunong, nagrepack, kaya nagibunong ka dagiti relief goods. Kasi ka, kinontak ko ni Cora, nagpagata na akong kadagiti goods, madama-damatel nagre-prepack. Ito kas pagarigan na numanon to nga barangay ti papanami. Anya ti barangay nga sa aming ipapanan, isun tumati sublat mo. Panagkunak kat awarin ti papanami di barangay kapat ado dagiti nawas out nga balbalay. At dadami nga dagiti evacuation center. Sige ba? Kadwa yung kadwin lang ni mama. Kadwami. Tsapa na mo tang masursuron. Ay, ni mama nga talaga. Kasaritak magindi. Sige. Edit ko na ito cellphone ko kenkuhan. Hello, ma. Hello. Sasapo. Ape, ma. Ay, dagdag lang at dagdag ni papang bukan niya kitay. Nakabaybayaga ka nga grub-grubuan. Talagapot nga ugali yun ita, mama. Ape kad pa lang agpapintas kayo, Kaya mapagkamit lang tumulong. Nagkakapay ko mga tsak agpapintas. Pinapuno na, sarang pa ginagrubuat, anak tumit lang dumsag, ito coach anak ko ba makipulapol ka na kita, tao dita, muna pitpitak, nagadupitak. Pero napigsa di dalom, kaya napigsa di agin. Si Mort ka kini papa, hindi kayo tumalad dumsaag. Kaya na ko mati aramidak. Nadaktili ko dan ni papang mo. Kaya wala tap na mga mati, kurang to na kita, ay, agyaman kami, sir, agyaman kami, ma'am, kung ano pa Mama, nagsaya ti tumulong. Ore na awan ti anyaman nga urayan ti nga supapak na. Tada tayo kat tumulong tayo, ahangan tayo nga urayan ti supapak na. Ngayon natin mangigamon natin, ay agyaman kami. Thank you. Just ulit aghina, nakasasayaan kayo, nakaimimbag kayo. Naku na, saan ka din mabang-aran tirik na tayo? Asla tayo umatidug pa ti biyag tayo, nga mangidaw-dawat nga. Sapay kumat, umatidug pa ti biyag yo, tapno, adu pa di kita ingkay tulungan. Di kayo di baragsakan no mangyuti kasta. Ano kumatmated na kita? Awan, para kanya kita, awan tiba-ited na. Pulos, panong naming nga sila awan concern ni mama, iter aramiden mi kini papa. Nuapikit ngamin, nuapikit di ang isutat nag-asawa kita. Diyan man mo. Ngayon mamok, manong naming. Nga maamiris tumutlang ni mama. Nga iter aramidan na kasla, di na kahit tumulong kita. Nga dildilawan na iter aramidan mi kini papa. Kahit maamiris ng tumutlang. Isublat ko kung mga tawagan ni Gilbert manong naming amangan no makadisturbo gabot iso nagdra-drive. Ngem tinaksak ni papa. No saan tuman nga agdra-drive ni Gilbert paki-text man kanya kunak. Nangaldawa kiti may isang restaurant manong name ket awan ti sabali nga pagsasalitaan dano saan nga may panggap iti gapwanan ti napigsa nga bagyo iti amyanan. Iti dayta nga restaurant manong name ada TV na ket mabuybuyan ako. Nakadado nga biktima mano. Pero may nga nakadakdakkel ti danom ket nakapigpigsa ti angin. Dikit tayo babasit, ti balbalay da, ti adada, nga nabiktima. Adama dirirakal ti balay da, nga naperdi lang, saan nga narba. Nuhan nyakit ngamin ti kalamidad, Pero nada nga numangdusa ti kalamidad.
Handamot nga tusaan, nagitay nag-aramid ti illegal logging, kada anyaman dita nga pagka pasamakan iti dakkel nga layos suno bagyo. Egen ka manong naming nag-ring di cellphone ko ni Gilbert ito mga tawag. Hello ma'am. Ano brayutan? Madaman ti panagibunong kada kiti relief goods. Dako na ordi papang mo nga ada message yo ano king kuana. Ano saan ako ngagmamaneho. I-text mo. I-text na. Imsa na nga in-text. Tawagan mo. That's sakit ibaga ni Ma'am mong Elena ko na ma'am. Ngayon dila mo baling nga saan kang awagan ti ma'am? Nakabot nga aming awagan na ti ma'am. Makita kan tumanin. May papantumanin ti ili ko ken ka. Gilbert, dimbaga kang kaidin, nga ibawing mo lang ti sa bali, iti marikrik na. Nasa set lang no, aglaklakaya ka boro. Nasamit lang siya. Una da ka din, ada ka din nakikot tapusom. Ba't pagkidi? Diyan mo ta, ado kita agar-aram kanyak sa Manilang. Awan di pa karik na kita hayat katakwada. Kapot ada kanyak sang kadi. Diyan mo sumatan dita. Kaya mo maamuan da papaki ni mama, nga agar-aram ka kanyak. Kahit mo kaspagarikan lang, kaspagarikan taklon ka. Patsim ka ta, nakayat na ka. Nagbalinakpat nga siya at kadakwada, kada kayo. Nagbalinakpat nga siya nga tao. Ngayon kaso kinasiyat di papang mo, itipada na nga tao, sumusurot at kuman kanunungan, tumultulungan. Nila siguro mamang mo ti problema. Ngayon moray, no kaspagarikan problema tani mamang mo. Awan sa bali mapaturay, no saan nga si kakin siya. Kailangan sa bali mapaturay, no saan nga ni papang mo. Nagsasaw ka, Gilbert, kasla adan relasyon ta. Kinabod no naman ang name na bayagan nga agar-ari ng Gilbert kanya. Mamatak mo't nga siyak, nga talaga tipat pateg na. Tano saan ko ma? Natamag ko man. Nga dan sa bali, wala dan nobya na. Kinabod no naman ang name. Ada duwa nga napipintas nga nagbaling nga katulong da mamaki ni papa. Nasadya met balay man name ti pagigyanan ni Gilbert. Ke no ko matalaga nga naluko ni Gilbert ket nalalapsat dagiti katulong. Baka kumakit no adda nakarelasyon na kanakwada. Datan siguro man name ti gapunan no apay nga mamatiak ken kuana. Sa bagay manong name sa angat istato, ti kasasaad ti biyag, ti pagibas masaran. Kami sakin napakumbaba nga da mabalin na. Tasikon kada mamaki ni papa, nang naruna ni papa manong name. Kahit nakurapay damat idi. Idi nito ta ni mama manong name. Katulong da idi. So nga, ni papa, inasawan at katulong da. Kitibas da awak, baliktad. Hindi ko mapapati mato pobre ngem saan ni mama. Naman pa'y da papaidi ket nagrigat da aging gang si mayat ti biag mi. Yeah, si mayat ti biag da. Kada jay. Nagbalin idi nga katulong da ni mama. Ket inarim ni papa ni mama. Sudot nagasawa haman nga against dagiti naganak kay ni papa. Nga ni katulong da nga ni mama, kahit inasawa na. Kaya kung naknarodan nga nagkapumot lang da papakin ni mama, itirikat. Kaya tinaganak ni papa, kahit nagkapuda itirikat. Kaya tamat siguro, tagapunan no apay nga ni papa, kahit naasi ka na kitay addaan, di kitay adda masapul na, di kitay biktima. Yung apay ni mama,
Pram katulong aging nga nagbaling nga sila dunya. Dinaamot nagkapuan na ko na. Ito dumano kung dito balay manon nami duwa katulong tinangsabat kanya. Kumusta kayo? Ay na ma'am, nakapigpig at bagyo, imaglagid din ta nalagda, dati balayo. Kada-kada nga rin naganak kapamilyayo. Pagpintasan na kita, nagbagbakwit na ma'am nga awan tinatay ka na kwada. Dito'y banda na tilaod ma'am, talaga nga ato ti pimusay. Isot ita tinapananda, sir, kiniya ma'am, agramang kini Sir Gilbert. Sige, takontak kek ni Cora. Taiyagdan dito ni kiti relief goods. Kalpasan na, tawagan ni Papa. Nasa dinno, iti sanda pa yung napanan. Tasadya met ti papanami. Ititintengan ta Cora manong nemi, agraman di kiti kakaduhan ng agibunong. Okay ka di matlaeng. Okay, ma'am. Kasunod style tayo ng agibunong, ma'am. Nasken ka di nga maala di nagnagan na. Haaning nasken. Basta, napimbitas ma'am no maala ti nagnaganda, dati head of the family. Tapos hindi kasta, isudal na pa ikan. E mga no, gintar da amin isang kapamilya, kaya tumawad da amin. Kasama ti kayat mo, isus ko, estilo. Sige. Kaya napimpinasan no, kakontakta rin kiti barangay official, ited rin kiti nagnagan rin kiti head of families. Dagiti barangay official, timang ted. Un ma'am. Kasi no, dagiti lang, ited da, dagiti lang nga, nang butos ka na ko, anak. Dagiti adda ti gobyerno, barangay official, ti kontakin da. Kano datay mat nga, individual, wano NGO, kastamat teramidan tayo, baka maduble-duble ti bekan. Adda man dagiti awan. Kaso nga pamayan tayo man. Kaso nga amuha ito nga rin awampay, kan addan. I-house to house tayo. Narigrigat, ma'am. Kasto yan. Contact ng papa. No, anyat style da. Kinontak ko rin ni papa, manon naming at kasjirin bagana. Pila-pila. Kasi nung rin pa, nakaalad dan. Awan pa, iti nagtignay ka rin iti barangay official, taong pa iti naawat da nga relief goods. Datati mo na. Iti amyanan ti ami. Dua ti application center ti amyanan. Agyan kayo ti laod. Dua ti application center dyan. Evacuation center. Siyat mabaling yung kontak amin dyan papa. Di ba baling yung kontak kan dyan, basta dimteng kayo. Sino kapitan dito, sino ti official dito. Akwayo, protocol kayo kadakwada. Kalpasan na, iba kayo di purpose. Sige, agintaran, nakitiras kang agintar. Kaso nung arudan, no, tunggal agintar, may kandamin. No sa nga pulo ko mati, di ko may sa nga pamilya kat limada. Kahit nakasawa, kadig nasawan nga, may kandamin. Malasin nyo met. No, sino ti ina, sino ti ama. Kasi nung nga rin, no, dagiti agasawa kit adada nga duwa. Kaya bagayalatan ha. Family heads. Magkita mo siguro ng kapit, ay hanggang magkipilang kit agasawa kayo. Ay hanggang ipilipilang kit agina kayo. No daduma, itad mo latan. Conforme dito, no, sino ti mapaaduan. Basta tinasken, makaraman dami. Kas na nga rin tinaramid mi, manong nami, kat siyempre at pakaamu kami. Siya ni Elena, imbag tabilyado. Tay kakaiso ng anak da papaki ni mama, da Mr. Guerrero. Sikat met manong nami ti pamilya mi. Ta hanlang itano di kat basta adda kalamidad, umay kam tumulo. Sud ka po da nga, ato pekit din di makamamukan niya. Ay, ni Ma'am Elena, ni Ma'am Elena, adda ni Ma'am Elena, Ma'am Elena.
ang kortisikol kamit lang manong name ni barangay official. Sino barangay official dito ay? Mano nga barangay tinagbakwit dito ay? Pagkadamit. Ada mga presenter siya kagawad ito yung barangay. Siya kapitan ng barangay. Di ma'am, i-jet yan dito ka barangay. Sige, dito may kanyak. Sige, dito pala, di mo na. Ang balit, ado. Ado pa dito sumar sa runo. Nagmayat nga denggen manong name dikiti panagyaman. Sabagay, uri sa amon nga mangig. Amok iti kaungan dagito nga matulungan katagyaman. Kunada pa kidiya, nasaya-saya at pay dagito nga pribada nga tattao tama nagtulong da nakaimbag da. Adto dita dagiti butusan nga politiko, opisyalas nga matmaturog da. Agpupupuk da di balay da. Nasan damat umay kitain no kumusta kami matan nga nang butos kadakuan. Kalbasan data manon name na pang kami kadagitay minitayan. Ada kita na imansayag manong name iti mismo evacuation center. Mangagmidi kiti dong auda. Ada na balo, ada na ulila, iti ina, ada na ulila iti ama, ada napukawan ti anak, napukawan iti lulo ken lula. Personal kun manong naming and TED relief goods kalagitoy nga nagminatay ket nang ipapet-petak pay manong name iti kas. One, manong name. Ket siyempre, ang amudak maten man. Kaging nga nalpas dayta nga aldaw, nagdadanon kami kadata papa, mama, dito'y balaya, graman kinikilbert. Kamusta kayo, papa? Kasunod lakad nyo. Ay, apo, ay. Nakamaymayat iha. Denggan, iti panagyamyaman naman pa'y maibuyog kami, nagsangit ka na kita'y natayan. Kita'y natayan, nagpasina, sumutati, adadang nangibuntunan tayo titulong. Bali nalpas ko nukaan tilaod. Nalpas mi matenti amyanan. Ay dayakin amyanan. Tintulangin na pagatan. Kanda dumapay nga ili. Kaya nagkasapulat itulong. Ni mama karon. Apay awamat ni mama. Hanyo kedwa ng awid. Indagas biso na iti pagmamadyungan. Anya? Liplipas ti bagyo na pigsa. At dadang agmamadyong kadwa na digiti amiga na kada amigo na. Abong mata ni mamang mo. Sige pa. Kahit ko tagida na. Mga rabita ito naman doon naman. Sumarika kuman di kwarto kuman ang name di pakunyan nak ni Gilbert. Ma'am? Oh. Gilbert. Sige, baka nabanog ka. Naklamamles. Nagdikos. Nakadikos ka dyan. Kababay mo sumangpit ka nga. Makita mo nga. Sana nga nagdikos. Habing bitas ka, Elena. Tinakalibabaling ang pulubusan pa ilaing nga. Mapanmanglas ang dikos. Sige nga. Kahit mandam-damang makaidas na raton na katulong. Makanta ito. Ili makapangan kaming manunemi na panak iti hardin. O may nakdinanon dito'y manunemi ni Gilbert. Iti swing. Nagsango kami. Nagmayat iti tumulong niya. Nagmayat nga ipakat ti kinaimbag. No pa'y at dalatamo di kita kasla di daamo tagyaman. Ay nakabisuot. Siguro akit problema gabong harta biktimada. Di ba kadway ni mama? Saan nga bimaba ni mama? Ni mamang mo, iti ay kotse.
nabati. Kat siya klata si Morot kaniya, sir. Panakasistan na. No, tayo bilid na. Naskan mo na itong palag. Nakaya, di kiti ada na pasina na. Di kiti naawanan ama, naawanan asawa, naawanan anak. Taranggas ti panawan. So nga nakasaganan tayo matatumulong. Nagbalintay nga na yung bag. Nga mga sayang katikin na yung bag. Sa bagay, husto ti ko na ni papang mo. Damor nga managparabor kang, damor met nga maisublikan ka, babaeng ka ni Apo Diyos. Amin nga tulong, kahit nagkapo ka ni Apo Diyos tan, at dalang aramaten na nga tao. Ta amin nga adda ditoy lubong naggapo amin kayong kuana. Amok deta Gilbert. So nga habang addaan ka narayta ket naggapo ken Apo Dios. Iburay mo sa mubukbukudan. Tanubukudam data hanak anton nga kanabo Dios ni maibusan. Ta maibos ka maibos. Ngayon naman minsan, naangaw ti gasat. Tadi kita agay-ayat, kahit saan nga masupapakan ti ayat. Natangataman ng pusom ti bagbarang. At na ito din nga panahon para ito dahil Gilbert. Kumusta din ang gusto yun kanin papa? Okay man. Kasla ko na kita nga dati kinasiya at ni papang mo, kinasiya at mi, mapapaboran kami iti iasenso, pintas ti taray ti negosyo. Tapangalan mi nga rod, pangalan ti ko mga rod, ti iburay tayo, itad to igatang ti relief goods, tulong kanig iti biktima, nasa ang agapo iti negosyo, agapo iti business. Ngayon, madumat di tayo kita businessman nga bukbukudan da, iimot da. Isang pakalan no kakit, mabangkrap da. Iimot da para kada kita kasapulan, ngayon saan da nga iimot para iti bagida. Pagbisyo da, pagbabae, pagbartek da, pagsugal da. Kahit kung dumaturog, Gilbert, masapa tayo ito yung tumigat. Sige. Good night. And I love you. Tinalyo ko lahing manong naming imisem, kalpasan na simre kakon, kat simmarunong matisun. Imulip-lipat ang ilak ti main door. Sigurado ita, Elena. Humulip-lipat ang ilak silad mo. Makaumayag to. Tila bagbagaw. Adan makalawas ko manong name. Edita. Malagip ko manan ti sumuknal. Madamak nga karkararag manong name. Idi madisturbo ti kararag ko. Idi adda. Nagtugaw nga nagparintuming manong name. Dimteng nga nagparintuming iti. Medyo asideg na sikiga. Kalpasan na sa taon iti panagan anug-ug na. Inimalpasa kong nagkararag nagtugawak, inururay ko malpas isun. Awanan ti mangig kong anug-ug na. Kalpasan na. Nagtugaw. Pinunasan na tirupan. Tinalyaw nak. Sorry, ma'am. No na-disturbok man dito pa nagkarkararang mo itay. Okay lang. Arad na pasamak. Napukaw ko. Ti asawak. Kanduan na ko. Gapo iti bagyo? When, ma'am?
ora no naitabundan. Nagtong Edman, awan tinabati kada kita buloy. Basit laing ma'am. Nga, usarek sila siguro. Kita lungal daw. Awan ti kabagyam nga mabalin mo sang bayan. Ada ma'am nga pasig damit amarikrikat. Nagsapsapulak ti sang bayan. Anat naga mo? LB? Okay. No kayat mo. Kumay ka balay. Siya gayam ni Elena Guerrero. Kasi lamang mangikot yung pilyo ng Guerrero nga tumultulong. Abay saan kami nga nakadano ni Lucario? Hansa. Sensya ka na. Nalawa. Ti lugar tayo eh. Sabagay, madamakan pa lang ang sur-sur-sur. Kano saan kami managandano, ito ayan nyo. Kaya tamad pa ng lado ti amin. No kaya't mo gandya balay. Umay ka. Yaman ak ma'am. Umay ka nga rin dakuin ka. At ang sambat na kita sumagmanong arwatem. Uwen. Indo na da. Tana iyanod. Di kita arwatem. Nabigla kang namin eh. So kung kunak, asayat kumapay no, amin kami kat natayan tap no. At plano ni Apo Diyos kang ka. Tap nung pinangbiyak na ka. So umin ka di balay. Intugod ko nga rod manong name ni LB nga timteng dito'y balay. At siyempre, nadanon ko dito ni Papa. Ay, dapat ka doon. Nadanon ko di simbahan, Papa. Awat ti kamangan na. Napukawan ti duwang anak kan may isang asawa. Iso na LB. LB ni Papa. Pa ni Mama. Ayun. Dapat lang dyan pagmamadyungan. Ni Gilbert, madama ng digdigusan, daldalusan yung lugan. Sabi ko, maser, tama na unusan na ganito eh. Lalo ay, duwan di kiti katulong dito eh. No, may katlo ka na siya at man. Nanda marigatan. At no, mabakansyan ti agubra si Jay as kaso may nga negosyo, mabalimot kaya bandak sa Jay. Wow, baka mukhang gawa na niya. Bakan, patuldok kang gadisilan mo. Alpasan na, ingkan sa di kusina, takomporme, mabalin mong itulong ka na kwada, dagit ito katulong, dagit kakaduang. Empakita nga rod ni LB manon name it kinasiyat na. Ubing pa isuna. Sigun kang kuha naman nun, name 5 ken 2. Titawan na kita anak na. Nakalukluksaw nga pupukawan ti kasya nga anak. Ken ti asawa na. At nagigidikon daway manon name, ang nakasta nga rabi, at nagigidikon daway nga sa anak nga mapaniti hardin. Yung kapot na siya makaturo. Inaman pala di hardin ko na. Tsak ni namna mga damadanong kunto'y manong. Sa LB, kini Gilbert. Saan na ka nadlaw manong name? Naging inayan tak ngayon masadag.
nga saan da ka madlaw. Madlaw ko manong nimi na sarang sangti katawa ni LB. Takasan nga dagkatawa. Ipakat mo ti Gilbert manong nimi ni Joy. Kinalaing na nga agistorya, agjoke. Aging kan naging istoryaan dati may panglipiti. Asawa. Mailiw ka nga rod, kinilakay mo. Kit gagangay mailiw ah. Anya nga ba ti pakailiwang keng kuha? Iti kadana. Iti kadana na ron nakasto nga rabi. Nakaturog doon kita anak mi. Kinamumlatan no anyat aramidan na kita kasawa. Kasano? Nasa kang hindi ba lang istorya eh. Ako pa ngamin batas ko eh. Tadyak pa lang na adanin ti girlfriend. Posible nga ha? Hamo pa napadasan ti nakibembang. Hang si Bungbat Gilbert man. Nga mo pa napadasan ti bimbang. Anat bembang? Ti panagin narakop. Panagin nagkek. Ti babae kin lalaki. Anat umunang agkano ka, di lalaki ken ka? Siyempre, daki di bibig ko. Anat aramidan na. Kung nanalatan, haana, amalan na sa nanaman, sa nanutnutan, bumanis tumit ti babae. Nangro na no, ti lalaki na alikutig, kabayatan nga, agin inagakda iti bibig, agdakiwas di dakulap na, ket umapros iti barukong di babae, sana pa ipababa. Nagmayat nang naroon nalaing ti lalaki. Dagita ti kailiw mo kinilakay mo. Siyempre. Nang roon may mesa ti rabi. Kasano ka ti panagturog ti may mesa? Panagturog nga niya. Nakadata, nakasikig, nakapaklib. Diba no, nakaidam ka, nakasikig ka padpada na si kawilin na kadilalaki, arako pamit siya lalaki. Agin inarakop kayo, diba? Haan, sa kamla agin narakop, nagbembang kami. Ito maturog kami, nakadata kami ng agpadpada. Ngayon na may mesaka. Adalang ko karon. Ako na kasano ti panaturog ti napanawan no naawanan ti asawa. Adag ko na nga DJ ima na DJ naawanan napanawan nakangato. Kanunas kit nga may galot. Kahit mo sawan, may galot ti duwa nga ima nga nakangato, may galot in headboard. What? Tahabay. Tamangan ka no hanga nakagalot. Baka no di may sakit adda in di barukong na. Kahit di may sakit adda di baba. Siyempre, mailiw. Baka saan nga makaturo. Basta o ni matikatawan ni Gilbert man. Idinto ta. Tsaka mo. Noon niya dati panunod ko. Mabaling nga kanunong at tibagbagan ni LB. Tilaing kahit kung orayan manong name kay ni Gilbert no, tutupan na ito nga babae. Kapag na nakadidilaw manong name nga maililiw. Ngimsang ko ang nauray. Tiururay ko mangibaga na no mailiw ka. Di mo kayat nga umay ka kadkaduwayan silad mo. Tadamat lang lapsat ni LB man.
Ngayon saan ko na uray? Aging kama nung naming ni LB ang mismo tinagkunan. Sika Gilbert, di ka mailiw? Awan tinas kang kailiw ko. Tadyak mong padapad-padasan. Ngayon, siyempre, dadya ipatpatag ko, mailiwak nga dari kiti kundawan nga. Ipalubos ng angara kupe, ngagkak dagiti patpatag na, agkak dagiti bibig na. Diyay, ipatpatag ko. Kat nung arod at babae ng mga ibaga, nga palubusan na kang arakupem, palubusan na kang agkam. Kas kumakanya, balo akon, numampay, apagbulan pa lang nilakay ko. Di mo kayat? No may nakadkaduwain, itya silad ko. Abig katawa ka. Noong pa yamom, disursurwang ka. Baro ka, balo ako. Ang kasapulak eh. Sangag na nayon nga bali nakakatulong dito eh. Kahit ko nga balbali ng pamilya ako. Kahit ko nga tasukat digitan na ko. Di mo kayat? Napindasa, nabanglo ako. Naimasa. Kasta tibagbaga nila kay kuno ko. Inino na kang siyak. It doesn't matter. Di mo't madlaw. Di mo kaya't di may experience. Di mo kaya't nasusuruan ka. LV, samon sanak tungo masuliso. Kaputa kayat ko ang talinang eta ka na pudno, iti babae nga patpatig ko. Ipatpatig ko iso na. Kadyak pulos kayat nga adda urge ko iti sa baling ng babae. Di namat mamamon. Asin nung amin dito nga babae. Kahit mga mamon, no sinong babae nga patpatig ko, ngawang pulos ti kasukat na iti puso. Kahit kumamon. Tamas dawanat. Siyak ba yun ti mga ibagbagang kahit ka na umay ka di silad ko. Paayan na pa eh. Sino? Ni Elena. Ni Ma'am Elena? Wait. Kaya't na ka? Dito ta driver na kamit lang ni sir? Saan na lang basta driver? Balik ka sosyo kami tinegosyo. Gusto ka ron? Saan na karog na nagriro? Nusikaman ti pangisukatak. Iti natay nga asawa. Alam ako na. Hanan mo't mamamuan. Muna akong titaunig. Gilbert, numakapanungot ka. Irantak na saan nga ilaktiri daw. Tisilid ko. Saan ito mapasamak na Delby? Ken saan ito maulit? Di pa nagsarita ta akas to'y. Saan na ka masuliso? Gabutan nagbali na ka na pudno kina Elena. Manong name nakapinpintas ng eksena nga saan nga panagin ko kuna. No tinulungak man ni LB nga may dito balayang agyan tawan sang bayan na oray kon ti supapak na. Nga ti panang sulisog na kini Gilbert dito yan manon nimi tinakapanig na ka nga talaga nga napudno kanya. Kasla addaak, kasla mo ng addaak nga dumduming ngayong patsek at ipanunot na kat awanak iti asday. Isong edi may kang kami manen iti gundaway kini Gilbert manunimi saan kon na pinarigat pa. Gilbert, mamatiak itan. Adadan mamatiak nga talagang sisyaklay. Nga sika, tinikari para kanya.
I love you, Gilbert. Kaya na. Gabot kina imbag mo. Dama ko na ka din na imbagat. Naimbag ka. Takas kang kanima pa. Akas mat iti kinaimbag ko karagidak kasapulan iti tulong. Naimbag ka, tadi mo among tutupan. Dagidag kasapulan ngagpaiso. Ngayon, saan nga mayan nato pa kasapulan? May nagbaling ka na pudno kaniyak. Mamatiyak. Tanabayagin nga gararam ka kanyak, di ba? Marakop kaitan, mabalintan tagin na ako. Oo, Elena. Dahil ito yung tikararagsakan nga rabikan niya. Nangroon ano. Elena. Gilbert. Iti rasa as na kaniyak manunimi ngagkasilad kami. Malagip ko ti istorya ni LB manunimi ng istorya na. Sige. Basta pudnutan ton kada papagin ni mamahin ton bigat. Sasakbay ng agsubliak sa di Manila. Masapol na maangayan ti kalaysatan. Napasamak nga road manong name kada kami kini Gilbert isang kumapil rumpeng mapasamak. Ngayon kasano kumapay nga makapagkedkedak manong name kat talaga nga naaronan nantirik na. Ngayon diat imbaga ni LB itata idi manong name nga panagin nagkek nga napaut apa naglanang dikiti bibig. Pinagdakiwas na manong name itakulap na kit inayayam na dikiti virgin amansanas ko. Impababa na pa manong name kat inasak-asak na tekalidaan kat sinapul na manong name no sa dinot pangisarkan nanto. Sana pirit manong name tikang runan nga iti baba. Banag nga nagasugak kinagaring ang ti panagadian. Saan lang nila kulap natin ang takiwas pati na kiti bibig na manunimi tayo niyan tanan na kiti bibig na kada kiti duwa mansanas. Naging ka nga rinakrak nan ti talon ti langit man. Hintad ko kayang kuha na ti kinabirhen ko. Nagsipot talaga na panagnagak nga napudno kaya naimbag. Nagbalinto akin na imbag ti resulta tanya manabungunan mi a pamilya. Kabigatan na manunemi nagpudno kami kada papag ni mama tinang nagkak. Saan nga mabalit? Nung katutitat sa sapali nga pakiasawa mo, abang nga nag-Gilbert. Ha? Nga hindi ka gagangay lang nga driver ni papang mo. Ibagata nakisusyo. Mama, ano yaman ti kasasad na, tibiyat. Saan nga dito importante? Tikin na imbag na nga tao. Tikin na imbag na kiniba pa. At tumutulong ka na kinagkasapulan sa tulong. Diyo amo dito, diyo amo tumulong. Eh, kaya't mo sawad saan na ka na imbag ka tao? Takay mo lang ti makasumbat. Naimbag ka di ka tao, ti tao nga dinaam mo ti tumulong. Nga dinaam mo, matulungan, di kita kasapulan ti tulong. Naimbag ka di ti tao, mama, nga tilaang bagbagi na ti kayat na, nga ipaayan ti atensyon. Ti bisyo nga sugal. Imbas ko mga tumulong kayo, mga dakay dita, nga makisugsugan. Imbag tatakam kini papa, nga pakiram-ramanan nyo. Takunada, ore awan ni ma'am, idawnon yun to, ti panagyaman mi kini ma'am, nakaimbag kayo sir ken ma'am, may ramang kayo magtan. Nakaimbag ka sir, una doon tumat kini Gilbert. Pakundo anak ba ko nam? Awanin ti sa pulak pa kini Gilbert. Agsipod ta doon nga tawan nga nagkadkadwakan. Kat nung asawa dan duman iti anak ta, at dan tumanin nga nasingit, itunggal may sa kanaman. Awang nga rin tinaramidan ni mama, manunimi,
Runa iti makapagkalay sa akin. Siyempre, anak pala nagsubli di Manila. Intolin mo pa ilayang manong nemi tinapaot nga honeymoon meet sila. Aking ka manong nemi nga dinteng ti pa nagkasangin ni mama. Hanap pa kit malagi pa. Kaya nakita sa wala sa makundo. Abi nakadado nga bisti dita sango. Sango ti takdalbalay. Ano na kita? Bala mo sa dito kita. Ato ka labi saan. Pati pa nag-birthday mo, honey. Nalipata mo. Ha? Happy birthday. Happy birthday, mama. Happy birthday, mama. Kunapit na Gilbert. Hanggang nalipatan tayo di kalman kita. Ibagbaga lagi tayo kamadyong at anat paalam. Minsan ko itaw talaga. Alis tumot lang ako latan no. Umay kami no. Ta kami ko kita. Alis tumot mga isagan. Ngayon na isang sanga. Kada ito yung panag-birthday mo. Kapag tayo anak mo, naranranangad da. Talip-lipas tayo nagkasarda. No kasano, tikin nakakarboy, nagasawa da, ad-ad da ita. So, tisagot mi kata, keng ka. Barbarang man numariingan ka. Tamom ton ti tumulong iti padam nga tao, nga didakat madmadyong latati. Kahit kung ibalagip keng ka, marga, katulong da ka hindi. Ibalagip mo palang dito. Sika kumatadad da. Nga tumulong kanya, nga tumulong ka na kita. Pada tayo, nagkapuan tayo, kinarikat. Wala. Birthday ko itahandag nga sid-sid rin ka na kita. Hindi adan, manunimi di kita umay, maki-birthday. Pa yung kasubra, ba't lang iti kinado ti tao? Nagbunag ka kadi pa ko daw. Ada labasit, pa nagbunag. Tara serbiti ado nga saganon, no omot ti ado nga umay. Sakbay kakantahan da ka. Kaya, tugaw ka nito. Tamay sa makita mo. Makita mo na kita. Kaya pa yung kasala dala, gi-inter nga pipilang umawat iti relief codes. Kasta di ka aduda. Nga di kita, makita mo ito di ka aduda, di kita ito Ikan tayo relief codes, tulungan tayo. Makita mo di kita bitbit da? Sika ita, take kanda relief codes. Ipagpagapunta kada kami, kada Gilbert, kada Elena. Adyak ka sa pool, the relief God. Regalo, di kita ang relief God. Hindi tamay sa may san manong naming ang masidag. Adamang tatiyap sa nga basket na doon tumatuma prutas. Happy birthday, ma'am. Awatin na ito bunga ti himulami nga prutas. Presko di ito ma'am. For me. Adapim nagtaditi aglaglag tupay lang ang lamas. Nga niya. Gilbert manong name iti dagos nga mapamangala. Kalpasan nga awatin ni mama. Kita tapos saan nga malang isan ni mama. Mapandamat dagos nga mapanipupok no iloton mo basken nga may iloton. Nga kaduan naman ang name na kiti prutas. Ay, makbakang ko pa'y amin di kita. Insagod na kayo nga datay tumadla amin timangan. Malaksid. Yung kabangilasin nga mangirep, iti inutom tungo. Nga kanin, nga pakalagligay pam. Iti panagsupapak, digiti na tulungan tayo. Nagmayat gayam. Nagbayat. Ito lang napasama ka kasto ti birthday ko, honey. Kinagdanayon to na kasto. No amum tumaten ti tumulong. Kahit mo sawan, ni daw dawat tayo nga kanayon nga dabagyo na tapos na mabiktima nga tulungan tayo. Pwede kitil ang gani mabiktima ka na giti kalamidad, tintay tulungan. Mapalimad nga diretso tayo mapanit barangay o rawan didigla. Dagi tayo awa, may kayon tani. Abay mo ka nila ited, bangted tibagas kada lip coach no at didigrahan. Itan naman nga oras, kasapulan titulong dagiti pada nga tao nang runa kadagitay sang kasapulan sang kapuyan. Manipod met idin manunimi amon ni mama ti tumulong. Mandahan kami manunimi ti talo nga anak kini Gilbert ket ditoy akon
amyan nga Luzon nga gindeg tanang ipakdakder kami iti at bukod mi nga balay iti asideg lain ti family house mi ket da kami kini Gilbert iti mangtultulong itan uno mangmanmaneher iti bukod min nga negosyo. Diyan negosyo kini Manila impamyanan kon tadda pagtinulungan mi nga asawa. Dapapakin ni mama, nagtultuloy na tamot iti pagsusurda, namapan tumulong, ore awan ti diligra, at tumultulong da. Agadwa da kita, apo ko da nga anak mi, manong nemi. Nga kiti anak mi, isutat mga magdad, kata kami tiregtakan, pigsami, ngagtrabaho, kat daragsak ka. Dahil nga rod, ti pagkasalita, manong, thank you, tilaing mo nga ng ornos, kalpasan nga nak-insend kin kanito Italiana through your messenger. Thank you. Itilaing mo nga nang iba sakit sapi ko ma. Tadamat ni batik nga adal. Liwliwaken pagsarming ang tibiyag. Tuwing ulapagyaman nga pagayam mo. Jen. Pagayam mo. Elena.